may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Sabrina. Tambalarina since 2007. College pa lang ako, nakatutok na ako sa inyo. Saan man ako nakasakay, mapatricycle, jeep, bus o FX, kayo ang kasama ko sa mahaba, matraffic at mainit na biyahe. Sumulat ako sa inyo para humingi ng payo. Bata pa lang, alam ko ng isa akong babae na natrap sa katawan ng isang magandang lalaki. Ang dami kong crush na lalaki nung college. Ini-imagine ko na isang araw hihilahin ako sa CR ng campus para halikan. Sinubukan ko namang labanan. Sa katunayan, na girlfriend ako. Pero itinadhana talaga ako para sa lalaking katulad ko. Nasaktan ko lang siya at pinagsisisihan ko. Sa ngayon, isa akong OFW dito sa Middle East. Dito, nag-bloom ako ng husto. Sabi ng nanay ko, pinaglihi ako sa Labanos, pero mukhang pinaglihi ako sa Gabi sa sobrang kape. Kutis Labanos. Pero kating Gabi. Oo, kating Gabi. Tawagin lang akong baby. Sobrang kilig na ako at sasama kahit saan. Ayoko din. So, ibig sabihin, Gabi din ako. Charot. Iba't ibang lahi ng lalaki na ang literal na dumaan sa mga palad ko. Nung huling bilang ko, nasa 210 na sila. Jetta pa ako niyan. Iba din. Lodi. Dati kasi every other day. Ngayon, 1 to 2 times na lang sa isang linggo. Kapag matindi ang self-control ko, every 15 days. Naniniwala akong health is wealth, kaya I always take precautionary measures naman. Sinisigurado kong pagkatapos ng bakbakan, healthy pa din ako. Ang tanong ko, tambalan, paano ko ba sasabihin sa mga magulang ko na pusong babae ako? Wala akong lakas ng loob kasi hindi nila tanggap ang mga katulad ko. Mapupunta daw kami sa impyerno. E paano ko po ba ipagtatapat sa kanila na bakla ako? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalarina, Sabrina. Pangalan mo. Kaya nga, Sabrina ang itawag mo sa akin. Yan, di ba? Siguro pangalan mo Zaldi. Satro. Zandro. Ganyan. Sandro, yan. Naging diba? Sabrina na. Dapat Gabi na lang yung pangalan. Bilang ikaw ay kating-kati. Grabe sa 210. At least in fairness na bilang mo. Kumbaga parang may care pa rin siya, 'di ba? So bilangin natin. Grabe, may quota ka ba? Ewan ko nga parang tinalo niya yung kakilala kong pokpok. Para papunta ka na din doon. Charot. Anyways, hindi naman niya issue 'yon. Kumbaga sinishare niya lang na talagang sadyang
Cutis labanos, 'di ba? Pero kating gabi siya. At wala tayong magagawa doon kung yan yung nagpapaligaya sa kanya. Ang mas concern niya, papaano niya sasabihin sa kanyang mga magulang na ganun siya, 'di ba? Katulad nga na lagi naming sinasabi ni partner, there's no easy way to break somebody's heart. Hindi naman pala kami nagsabi niyan, si James Ingram. Yeah. Oo, kinopya lang namin. Siya talaga pero original nun. Sa true naman talaga. There's no easy way to break somebody's heart. Whichever way, kung gaano mang katinding paraan para i-sugarcoat mo, masakit pa din. 'Di ba? Parang katulad lang 'yan na sasabihin. Kung ang paniniwala ng mga magulang mo ay, 'di ba? O hindi ka tanggap ito sa pamilya mo kasi may mga pamilya naman tanggap. nang nalaman nila happy sila. Correct, 'di ba? Happy sila. So, ang sinasabi natin, walang ibang way to sugarcoat it kahit na anong paraan. Pwede naman. Pwedeng to sugarcoat it meaning yung paraan ng pagsabi through kunyari, a dance performance. Pwede. Dalhin mo siya sa favorite niyang may mga performance. Ganyan, kumbaga, happy mood. Ganyan. O kaya, i-tour mo. Pwede. 'Di ba sa ibang lugar, yung mga ganyan para kahit papaano iba yung setting. Kumbaga yun yung way, yung sinasabi kong parang pwedeng i-sugarcoat. Pero kahit naman i-tour mo, bigyan mo ng pera. presentation diba nga sa Middle East ka? Correct. Magbigay ka ng pera, magbigay ka ng gold, di ba? Yan. Isakay mo sa camel. Pwede, di ba? Saka mo aminin, hindi siya makakababa. Correct. Pag di mo ko natanggap, mami. Hindi ka makakababa dyan. Hindi kita bibigyan ng tubig sa gitna ng disyerto. Ganyan. Magpapaikot-ikot kayo ng camel dyan. Hanggang gusto ng camel, correct, hindi siya titigil. Hindi kayo titigil hanggat hindi nyo kami natatanggap. Ganyan. So, kahit na namang paraan pasakayin mo sa camel na gusto niya, mag-dance presentation ka, mag-hire ka ng pinakamagaling na pep squad sa top universities in the Philippines. O diba? Kahit anong way, or sabihin mo lang yung totoo, feeling ko parehas yung reaction Ang pwede lang mangyari dun sa pinagaan mo muna yung eksena, 'di ba? May build up. Medyo masaya siya. Hindi yung sinabi mo sa kanya kung kailan mainit ang ulo niya. Parang katulad ng, huwag kang magpapaalam sa boss mo kung kailan alam mong nalugi sila sa negosyo. Alam mo yun, kung kailan nalugi yung boss mo sa negosyo at marami siyang problema, saka mo na iisipang mag-leave. 5 days pa, 'di ba? Wrong timing, 'di ba? Parang ganoon. So, nag-away pa sila ng asawa niya. Correct, 'di ba? Yung kita mong dapat alam mo yung hilat siya ng boss mo kapag ka ganun yung hilat siya niya na parang mukha siyang stress. Wag mong i-entrahan ng babalik ka, mag-leave ka ng matagal, mawawala ka ng matagal, yung mga ganon. So, ang sinasabi natin, yun lang naman yung magiging edge nun kapag ka pinasakay mo nga sa camel, binigyan mo ng gold, mga itinur mo, nag-dance presentation, may pep squad, may pantomime, di ba? May mga ganon. Ang edge lang nun, medyo gumaan yung pakiramdam. Pero, however way you do it, para pa rin siyang nakakagulat na news for them. Kasi kilala mo naman, 'di ba? Sinasabi mo na hindi ka tanggap. Pero walang ibang paraan kundi sabihin talaga. Yung mga sinabi lang namin mga example, pampagaan lang ng aurahan ng sitwasyon, 'di ba? Pwede mo i-consider, pwede i-consider, pero walang ibang naman kahit iganon mo, papupunta pa rin dun sa sasabihin mo. So, pwedeng hindi ka nalang gumastos at sabihin mo na lang. Kasi, wala Ako, yun lang yun talaga. Ang gawin mo is magkaroon ka ng maraming lakas ng loob. Baka meron sa Shopee, 'di ba? Bili ka muna doon tapos pa-deliver mo. 3 galon, 'di ba? Ng lakas ng loob para masabi, 'di ba? Kasi walang ibang paano nila matatanggap kung hindi mo naman sasabihin. Oo, gusto mo damit lalaki ka muna, doble cara. Yan, diba? Ganyan performance na doble cara pwede din. Ganun. Tapos sa pagdodoble cara na yun, diba lalaki, tapos babae, lalaki, tapos magtatagal dun sa babaeng part. Tapos hindi na natanggal. Ganon. Tapos sasabihin na namin, ang galing naman ng anak ko, doble cara. Ma, ano to? Totoong buhay to. Oo. Ito na po talaga ang tunay na life. Ganon. Ako naniniwala. Hindi, tama din. May factor din na makatulong sa iyo yung ganong klase. Depende sa presentation, depende sa timing ng lahat. Kailangan mo i-timing ang lahat para makuha mo yung tamang reaksyon o yung gustong reaksyon na makuha mo sa mga magulang mo. Maliban doon, siyempre, ako naniniwala ako na ang bawat pamilya, kahit anong gawin mo dyan, 'di ba? Pamilya pa rin ang turing mo dyan. Ganon. 'Di ba?
ganito na yung magkaroon ka ng magandang presentation versus parang ganon. Anong gusto mo? Bakla o adik? Oh, yan. Diba? Ganyan. Ay, pwede. Diba? Maganda din yung presentation anong gusto na ganyan. Mo? Bakla o magnanakaw? Oo. Diba? O kaya, yan, idagdag mo sa presentation to, ha? Gawa ka ng PowerPoint presentation. I-Canva mo yan. I-research mo ganito. Sino na yung mga baklang sumikat at yumaman? Yan. Diba? Ganon. Anong gusto mo? Build up mo dapat, correct, ha? Pero sabi mo, mga sumikat, yumaman, pero nanatiling magalang sa mga magulang. Yan. Ganon. Siyempre, huwag ka maglalagay ng mga baklang kanal na na mga nag-a-addict. Nag-a-addict. Siyempre, ayaw natin magbagay ng mga ganong example. Tama. Yung mga, dapat syempre, yung mga role bakla model. na napayaman, na napaginhawa. Ang buhay ng mga magulang. Correct. Yung kayang payamanin pati susunod na generation. Ganon. May mga ganong, sinasabi lang natin na may mga ganyang klaseng presentation na pwedeng gawin. Oo. Para hindi lang masyadong ang bigat-bigat na parang ibinigay mo lang. Correct ka. Oo, parang binigay mo lang yung balita. Conditioning Ganon. sa madaling salita. Ito pang dapat mong isipin. Alam nyo, sa buhay natin, hindi lang naman magulang yung kailangan natin pakinggan Pakinggan din yung mga sinasabi ng mga anak. Kasi madami pong value na makukuha sa sinasabi ng anak. Naman. Dapat po tayong mga magulang, we should also listen to our kids. Hindi po porke matanda na tayo at favorite quotation natin yung papunta ka pa lang, pabalik na ako, 'di ba? Ibig sabihin hindi na tayo matututo from them. The kids nowadays ay madaming matututunan sa kanila. Mula sa kanila, sa totoo lang. Totoo 'yun. So kung sarado ang isip ng mga magulang mo sa personalidad ng isang nasa LGBTQIX ZABC RR NMBMC ganyan. Diba? Ipaliwanag mo na yung value na meron kayo. Correct. Diba? Na meron naman creative talaga. Kayo. Sa diba? Matino ka namang tao, hindi ka masamang tao. Siyempre, anak ka nila. Wag mo sasabihin yung part na naka 210 ka. Saka na lang pagtanggap na nila, 'di ba? Mga gano'n na biruan na lang ang lahat. Pero wag mong bibiglain na tama ka, partner, ang presentation is anong gusto mo, 'di ba? Or anong gusto mo? Hindi nagpapakatotoo? Yung nagki-keep ng secrets o yung open sa inyo? Yan. Anong gusto ninyo? Nalaman nyo pa sa ibang tao, sa isa sa mga naging jowa ko? Correct. Or ako na mismo na anak ang nagsabi at ito yung totoo. Correct. Ganyan. Ipakita mo dapat yung presentation, depende kung kaano ka-creative. Ipakita mo lang dito that you are appreciated, that you should be appreciated. May value ka. Na may value ka sa puso nila, sa mata nila, 'di ba? Sa buhay nila at sa buong pamilya ninyo. Correct. At hindi ka dapat itakwil at hindi ka ituring na makasalanang tao, hindi ganoon dapat. Ilagay mo din sa presentation ano na yung mga value na i-contribute mo bilang isang tambalerina. Diba? Bilang tambalerina, ang creativity ko ang naging dahilan kung ba't ako nakarating ng Middle East. Yan. Ituro mo yun. Kailangan ma-open yung isip ng mga magulang mo tungkol sa bagay niya. Di ba? Para hindi naman natiling sarado. Or di naman kayo sabihin mo, aamin or hindi nyo na ako makikita kahit kailan. Totoo. Kasi ako, partner, parang ayoko namang kung hindi naman makita. Kung hindi naman ako welcome sa family na ito na makasalanang tao ang tingin mo sa akin. Anong rason ko para magstay? Yan, di ba? Bakit pa ako magpapakita? Mga ganyan. Totoo yun. So, pero dapat lang, yung hindi ikaw pa yung galit. Kasi 'di ba, ikaw yung nagpe-present, 'di ba? Parang kumbaga sa sales, ikaw yung nagpi-please. So, kailangan the customer is always right. Basta walang ibang way kundi to say it. Ngayon, kung hindi nila ka talaga matanggap, kung ano man yung paraan ng ginawa mo, yung mga sinabi namin, kung pakikinggan mo, 'di ba? Kung hindi nila matanggap, hindi naman kasi madali talagang tanggapin yung mga ganyang klase mga bagay, lalong-lalo na kung ang pamilya ay konserbatibo, mga ganyan. Sarado yung isip or sa sarado ganyan. ang isip, 'di ba? It takes time. Acceptance also takes time. But ang importante, you take that first step. You take that yung first step na masabi yung nararamdaman mo para mabunutan ka ng tinik sa iyong puso. Totoo yun. Ako naniniwala ako basta pamilya tatanggapin ka. Oo. Ganyan. Hindi man sa ngayon, pero darating ang panahon, marirealize nila yung value mo. Iba kunyari, pag hindi ka nagpakita dahil sa ganyang klase ng hindi pagkakasunduan, diba, pagdating ng panahon, sa mga pelikula, tanggapin ko pala. Magkakaiyakan. Kahit ano pa man siya.
'di ba? Ano man ang preference niya sa buhay, tatanggapin ko siya. Ganun. Basta alam mo sa sarili mo na wala kang 'di ba, wala kang tinapakang tao, wala kang sinaktang tao, 'di ba? Hindi ka masamang tao. Correct. Ganun. Yun yung mga sasabihin mo. Oo. Well, good luck. Hindi po talaga, to you, Sabrina, hindi madali yung pinagdadaanan, hindi madali yung pag-amin. Diba? Yung mga ganyan, yung mga confessions, yung bearing your soul, yung inilalahad mo ang iyong tunay na nararamdaman, hindi po madali. Madami talaga ang nagtatago. Kaya sana magkaroon ka ng lakas ng loob. At madaming kapal na mukha, 'di ba? Para magawa mo 'yan. Nagawa mo magkaroon ng 210 na jowa 'Di ba? Iba't ibang lahi pa. Ito kaya mo na 'to. Carry mo na 'yan. Oo, kasi hindi lahat ng tao kayang gawin 'yon. Oo, correct. Diba, kung achievement ang matuturing 'yon para sa iyo. 210, hindi lahat. Niyabangan mo ko niya. Sa true. Inanuhan mo kami. Napanis kami ni Chuper. Napango yung ilong namin. Ganon. So, importantisyo sa... Kinaya mo yun. Kaya mo rin solusyonan itong pinagdadaanan mo ngayon. Go, Sabrina. Bye-bye.